Good luck sa panibagong buhay mo. Sana lumago ka ng lumago at umugat ka ng umugat. Magandang araw sa inyo mga ka-Promdi. Pinoproblema ko ngayon yung garden ko kasi punong-puno ng halaman. Hindi ko na alam kung saan ako magtatanim or anong aalisin ko kasi meron akong bagong halaman na silver button. Hindi ko alam kung saan ko siya itatanim. So kailangan ko na siyang ilipat sa soil, sa direct soil kasi natutuyo palagi yung kanyang pot dahil nakatanim lang siya sa ipan ng palay. Kung bago lang po kayo mga ka-Promdi sa aking channel, mag-subscribe po muna kayo at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post, lalong-lalo na po sa mga larangan ng paghalaman. Yan po mga ka-Promdi. So ka-Promdi, naghahanap ako ng paraan kung anong gagawin ko dito sa harap ng aking kubo at kung saan ko itatanim yung silver button na nabili ko sa Bulacan. Kasi favorite ko yung halaman na yun kasi parang yung dating niya sa akin ay parang halaman sa ibang bansa kasi silver yung kulay niya. Kaya parang gustong-gusto ko siya ka-Promdi talaga. Gusto ko siyang ilagay dito sa harap ng kubo ko. Kaya lang, iniisip ko kung saan ko siya ilalagay dahil punong-puno ng halaman yung harapan ko dito at ang liit-liit naman ng aking garden. So, yung ka-Promdi, ito nga masike pero syempre gagawa ko ng paraan para makita yung gusto kong makita. So, ito ka-Promdi yung harap ng aking kubo. So, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Tapos, ito yung dating coffee table ko na inalis, pinalitan ko nito na pwede rin siyang gawing coffee table. Kaya lang, pinuno ko na siya ng halaman. Gusto ko siyang tanggalin dito kasi sa harap ng kubo ko. Kasi parang masikip na masyado dito. So, ang binabala ko, papalitan ko ng silver button dito sa nalalagyan ng ng coffee table. Then, dito sa kabila, dito kasi dalawa yung silver button ko, dito ko lalagay yung isa. Pero tinatanong ko yung friend ko, sabi niya maganda plant na ito. Dito yung spider plant, medyo mataba na nga siya at ang ganda. So, mayroon pang another option ka-Promdi, yung dito sa sa yung mga tinaniman ko ng anthurium sa kakalatia. Total, hindi naman gumaganda yung mga halaman ko dito, yung katulad ng anthurium. Yung bulaklak niya parang lang ng sili, ang lit-lit. So, ibig sabihin hindi siya hiyang sa lupa na ito. Kaya gusto ko yung ilagay dito yung silver button. Tapos yung kalatia rin naman, ito, ang dami-dami kong kalatia dito. Gusto ko rin tanggalin na rin dito kasi hindi rin sa gumaganda at masyadong ng init dito. Parang yun nga, hindi masyadong maganda sa init yung kalatia. Saka siguro ganun din yung itong anthurium kaya hindi siya gumaganda. So yun ang option ko ka-Promdi para mapalitan ko nung itanim ko yung silver button ko kasi nga yung soil niya ay yung nakatanim sa isang itim na plastic, tapos yung bang nataniman niya is ipa lang ng palay kaya maya-maya tuyo. So, summer pa naman ngayon, nagwo-worry ako baka mamaya, pag bigla akong umalis, or kung saan man ako pupunta, mapapabayaan at siyempre mamamatay yun dahil tuyo yung natataniman niya. Kaya gusto ko mailipat na siya dito. Or maitanim na siya sa kung saan man pwedeng itanim. So, namimiss ko yung coffee table ko dito.
that time kasi nung bago lang ako nag-gardening, mayroon akong coffee table dito. So yung mga halaman dito, kapromde yung mga ano yung nakikita nyo sa gitna, yung mga kumpul-kumpul na yan, escocharita yung kapromde. Hindi ko yan tinanim dyan, kusa na lang siyang nagkaroon dyan. Kasi ano lang to, parang plain na ano, ang plain na lupa, tapos nilagyan ko ng mga puting bato. So ang tinanim ko talaga ito yung peanut grass na maraming bulaklak. Ayan, yan ang tinanim ko dyan. Then yung mga kutsarita dito na kumpol-kumpol na hindi ko nga tinatanggal kasi minsan gumaganda siya, lalo pag summer. Nagiging kulay orange or kulay pink. Kaya lang di naman siya ganyan pa rin, kulay green pa rin. Pero okay lang, di naman siya nakakaharang. So ang gusto ko lang maitanim ko yung silver button. At siyempre ito gusto ko parang walang dating ito sa akin eh. Pero maganda siya. Maganda naman tingnan, kaya lang parang masikip na masyado dito sa harap ng kubo. Kaya parang hindi na magandang, hindi na maliwalas. Mas maganda sana kung coffee table na lang, yung coffee table na nagagamit dito para pag umaga dito ako nagko-coffee, kasi that time naman talagang dito ako nagko-coffee. Tapos tumitingin ako sa aking mga halaman. So ngayon wala na akong maupuan, kaya siguro gagawa akong paraan para makagawa akong coffee table. Mga kaprom, tatanggalin ko na yung halaman ko dito sa harap ng kubo. Ito yung Calathea ornata yata to. Tapos yung anthurium na ordinary anthurium na nakatanim dito. So ang init na masyado ngayon, kaya mayroon akong planggana na may tubig. So diretso ko na yung mga tatanggalin ko na anthurium. Saka yung itong yung Calathea ornata na nakatanim dito, para diretso ko sa tubig, tapos itatanim ko na lang, bahala na kung saan ko siya ilalagay. Medyo marami pa naman yung bakante sa likod, kaya lang gusto ko yung nakakompress yung halaman ko. Pero siyempre gagawang paraan, basta maitanim ko lang yung silver button. Hindi naman siya mahirap bunutin kasi malambot yung lupa. Ito, isang ori ng ferns na tumutubo. Maganda rin siyang tingnan, parang halaman din siya. Ayan. So maganda rin ilagay sa paso. Mas maganda siguro kung basahin ko muna yung lupa, kasi sayang napuputol. Pwede ko pa naman siyang itanim sa ibang taniman. Kapag basa yung lupa, mas malambot, mas madaling bunutin. Lambot lang kapag may tubig. So yung iba na putol, pero hindi naman lahat, konti lang. So yung kaprom, nabunot ko na yung Calathea sa anthurium dito sa aking harapan ng kubo. So itatanim ko na yung aking silver button na plants dito, pero mamayang hapon na lang kasi sobrang init, baka malanta. So mas maganda magtanim ng hapon kaysa sa ganitong oras. Kasi ang tendency niya, matutuyo yung itinanim kasi magagalaw yung mga ugat niya. Then kapag hapon, okay lang magalaw yung ugat kasi malamig naman at walang init. So mas madaling nakaka-recover yung plants. So ngayon, ilalagay ko muna to sa likod. Kung nandito kayo kapromdi, napakarami nito.
dahil ako lang naman mag-isa dito, yung mga kapatid ko, yun, bibigay ko sa kapatid ko. Malayo naman kayo dito. Kapromdi, alas 4 na ng hapon, kaya kailangan ko nang itanim. So, maya-maya malamig na. Kaya inihanda ko na siya dito para itatanim ko na lang. So, after ko itanim, didiligan ko syempre kasi para madali siya makarecover at para hindi manibago. At madali siyang maka-absorb ng water, lalo pag malamig sa gabi. Then, sana lumaki ka agad kasi ang ganda nito Kapromdi. Nakikita nyo yung silver yung niya. Parang ng isda, yung kulay ng isda na parang silver. So, yung parang ganon. So, ito dito ko siya itatanim dahil sana pag Pasko na siya dito. At sana hindi bumagyo Kapromdi kasi pag bumagyo dito, sigurado putol yan. At sana pagdating ng Pasko, malaki na siya. At sasabitan ko na siya ng ilaw. Kasi pwede siyang itrim na gawing Christmas tree, pwedeng pabilog, or pwedeng, depende sa design, kung anong gusto kong design. But gusto ko Christmas tree siya, dahil wala nga kaming Christmas tree. Yung pinakauna kong Christmas tree, yung gumawa ko ng yung mga bird nest na pinagsama-sama ko sa isang tinali ko sa kahoy, tapos ginawa kong pinom ko na Christmas tree. So, sana ito lumago ka agad or lumaki ka agad para sa Pasko meron na akong Christmas tree na silver Christmas tree. Parang white Christmas kasi na dito white. Din, yun, dadagdagan ko pa ng bato dito para magmukhang winter. Winter Christmas. Ayun nga from di. So, ready na siya. Ika muna. So tatanggalin ko siya sa ipa na tinaniman niya. Napakarami kasing ipa, puro ipa ng palay. Oh. Although may mga na siya, pero siguro ko na lang, parang ikakalat ko na lang yung ipa or bawasan ko ng konti kasi hindi naman masyadong maganda yung ipa sa halaman. Puro ipa ng pala yung tinaniman sa kanya. Wala man lang lupa na kahit konti. Kung may balat sana ako ng saging kaso wala eh. So mga kainga na siya ng mga aluwag. Dahil nasa lupa na siya.
Lalagyan ko ng mga bato sa ano para hindi kahigi ng manok. Kasi pag bagong tanim, kinakahig ng manok. May mga reserve naman akong bato dito. Ayun, siyempre bagong tanim siya, kailangan diligan. Ayan. Good luck sa panibagong buhay mo. Sana lumago ka ng lumago. At umugat ka ng umugat. Salamat sa inyong panunood at mayroon na naman akong bagong baby dito. Sana huwag po kayo magsawa manood ng aking video at i-share po yung aking mga videos. At huwag niyo po rin po kalimutan mag-subscribe at i-share po. Maraming pong salamat. Mabalus po.